Welcome to Star Profile, where you can learn the life of trending and newest stars in Philippine showbiz. If you are new to this channel, please don't forget to like and subscribe. Just the way you say hello, with one touch I can't let go. Muli nating balikan ang naging buhay ng American R&B singer-songwriter na si Keith Eric Martin. Si Keith ay ipinanganak noong September 22, 1966 sa Washington, D.C. sa Amerika. Ang kanyang mga magulang ay sina Jimmy at Julia Martin, siya ang bunso sa tatlong magkakapatid. Ikinasal si Keith sa kanyang American wife na si Melissa Cote Martin noong 1995 pero maaga siyang nabiyudo. Mula 2014 ay permanente na siyang nanirahan sa Pilipinas kung saan nagkaroon siya ng karelasyon sa isang Pilipina at biniyayaan ng isang anak na lalaki. Subalit di rin nagtagal ang kanilang relasyon na nagtapos nito lang katapusan ng taong 2021. 10 taong gulang pa lamang si Keith nang matuto na siyang kumanta at gumamit ng piano, gitara at drums, samantalang 17-year-old naman siya nang magsimulang sumulat ng mga kanta. Ang ilan sa kanyang mga naging impluwensya sa musika noon ay ang sikat na Jackson 5 at si Stevie Wonder. Nagsimula siya bilang backup singer ng sikat na American rapper na si MC Hammer noong 1991 kung saan nakasama rin siya sa world tour nito kasama ang ilan sa pinakamalalaking pangalan sa mundo ng rap at R&B music noong 90s tulad ng Boyz II Men at TLC. Samantala mas sumikat si Keith Martin sa pagkanta at pagsulat ng mga romantikong kanta ng pag-ibig kung saan nakamit niya ang kasikatan noong dekada 90 ng panahong nangingibabaw pa sa mga airwaves ang ilan sa mga pinakamagagandang love songs. Ang ilan sa kanyang mga pinaka-timeless hit ay ang Never Find Someone Like You, Why Can't It Be at Forever Will Be. Gayunpaman nakamit niya ang kanyang greatest hit sa pamamagitan ng kanyang monumental hit na Because of You noong 2004 kung saan naging isa ito sa pinakasikat na wedding song sa Pilipinas na talaga namang nakaka-LSS kapag narinig mong tinutugtog sa radyo at telebisyon. Dahil mas naging maganda ang takbo ng kanyang karera sa Pilipinas kumpara sa Amerika ay mas minabuti niyang manirahan na lamang sa Pilipinas. Madalas siyang gumagawa ng kanta at nakikipag-collaborate sa mga sikat na local R&B singers tulad nina Kyla, Nina, Jinky Vidal, Luke Mijares at Chris Lawrence. Isa rin sa kanyang pinakamalapit na kaibigan ay ang singer-actress na si Sherry Bautista, na isa sa pinakaunang nakaalam sa kanyang pagpanaw kahapon ng 25 ng Marso, kung saan di umano'y makailang beses niyang kinontak ang singer-songwriter subalit hindi ito sumasagot sa kanyang mga text at tawag. Napag-alaman din na halos mag-iisang linggo na raw itong pumanaw ayon sa mga otoridad ng pasukin nila ang inuupahan nitong condominium unit sa Libis, Quezon City kahapon. Matatanda ang si Keith ay huling nakita sa kasal ng singer na si Daryl Ong nito lang March 12, 2022 kung saan nagtanghal siya ng Boyz II Men medley kasama ang mga local balladeer na sina Michael Pangilinan, Thor Dulay, at maging si Daryl mismo. Sa kasalukuyan ay wala pang opisyal na kumpirmasyon mula sa pamilya ng singer sa totoong dahilan ng pagpanaw nito. Gayunpaman marami ang nagpaabot ng kanilang pakikiramay mula sa mga kaibigan niya sa showbiz at maging sa kanyang mga fans sa Pilipinas at sa ibang bansa. Ang mga sumusunod ay ilan lamang sa kanyang mga pinasikat na kanta. Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe for more videos of your favorite Pinoy celebrities.